Kamu rin! Ang pagsaka sa group of drive, tapos ang global car. Let's music to the sir. Wow! Yan! Susunod na sakyan dad, Ray! Ayun eh! Tingnan ko lang. Picture, picture! Dali ka, isi-isi. Picture ano? Sir, in operational group na, yan sa nasa babaw. Mr. Driver, ihakya mo sa babaw. Okay, dito gusto ko sa nabakto at bakto. Ay, wow, makakasali sa akin. I got so